So we're back again guys, and today's video is meron nga tayong pag-usapan na isang legit application na nagawa na natin ng video last upload natin. Lalagay ko na lang yung link ng video natin dyan sa ating description para dahil nandun yung step-by-step guide kung paano kayo magre-register dun sa application and kung paano kayo mag-earn ng points doon. Okay, ang video natin na to is ipapakita ko sa inyo yung proof of payment natin dito sa application natin. Dahil nakakuha na tayo ng proof dito, so ipapakita ko sa inyo, baka meron dyan sa inyo na walang tiwala dun sa naunang video natin. Is eto na po yung proof, ipapakita ko mismo sa inyo kung paano natin kukunin yung na-redeem natin dito na 200 pesos sa ating Gcash. Okay, eto po, ipapakita ko sa inyo yung video clip na in-edit ko na. So, eto po siya. Okay guys, ang na-withdraw po natin dito sa application is etong Gcash e-gift na nagkakahalaga ng 200 pesos na kung saan kailangan natin ng 11,500 points. Okay, ayan po yung niredeem natin and then i-claim na nga natin ngayon. So after po ng 10 days is dumating na po siya kaagad sa akin. So ibig sabihin po walang daya or tamang-tama yung nilagay nila dito na darating nga siya in 10 working days. So ngayon guys, i-claim na natin yung redemption natin na ibinigay nila sa atin. Okay, punta lang tayo dito sa Gmail kasi nag-mail sila sa akin and then search lang natin yung Milieu. So, ayan po, and then marami po siyang update sa atin and eto na nga yung inihintay natin guys, no? So, dumating siya last August 14 pero ngayon ko lang nagawa ng video guys kasi medyo busy ako sa bahay. So, eto na nga guys, no? Nagbigay sila sa atin ng e-gift mula sa Gcash. So, click natin yan. And as you can see guys, eto na nga, you have received a gift. Here is your Milieu survey reward. So, eto po, click lang natin yung open gift kapag bubuksan na natin. And sometimes guys is nag-error po siya. So ganito po, error 504 gateway timeout. So ibig sabihin po niyan, hindi natin ma-reach. So ito po, meron silang link dito sa baba. Pang second option kapag nag-error po dito sa open gift. So click lang natin yung link nila sa baba. So ito po guys yung makikita natin dito. Okay, maglo-loading lang po siya ng saglitan. And then enter the email address or mobile number. So yung naka-receive po. So ibig sabihin yung account nyo. So maglagay kayo dito ng inyong email account or email address and then mobile number nyo po. So ilalagay ko lang yung akin. So after nyo po malagay dyan guys yung information na hinihingi nila sa'yo is click nyo lamang po yung proceed. And then eto na nga guys your e-gift details. Here is your Milieu surveys reward. So ito po. Okay, meron tayong 200 pesos and then eto po yung e-gift code natin. So kailangan lang po natin ito i-copy lahat. Okay, ayan. And then eto po magtuturo sila how to use, download Gcash app and register. So request for a top up and number 3 is wait for the update balance. So ayan po, mag-update din po sila. Please accept it within a few minutes. So saglitan lang po yan. So hintayin lang natin ng ilang minuto. And then if you, dito naman po sa number 1 is if you are a new Gcash user. So ganun po magda-download tayo ng Gcash kung baguhan pa lang tayo. And then request for a top up is dito is click lang natin itong blue na link na to para makapag-request tayo ng top up. And eto na po, okay, Gcash po mababasa natin dito. And then ilalagay po natin dito yung e-gift code. So yung kinapi natin kaganina and then mobile number natin is kailangan po natin ilagay. And maglalagay po tayo ulit ng ating mobile number dito sa baba. So copy na lang natin para mas mabilisan, no? Okay, yan, confirm. And then meron tayo ditong email address na ilalagay sa baba. So kagaya nga ng kaganina guys yung email address ng Gcash account nyo. So ayan guys, and then check nyo lamang po yung I'm not a robot. And then redeem na po natin yan. Okay, ayan po. So Gcash, redeem your Gcash e-gift. So ayan po, your 200 pesos Gcash redemption is successfully. Please accept this to reflect in your Gcash account after a few minutes. So ayan po, dumating na siya kaagad sa atin guys, no. Nag-text na sa atin si Gcash na naka-receive nga tayo ng 200 pesos. So ayan po, mula sa e-gift pay. So ayan, easy pay. And ayun na nga guys, dumagdag na sa... Okay, ayun po. Okay, ayun po guys, napanood nyo kung paano natin kinuha yung e-gift na niredeem natin sa application, no? So sa loob lamang po ng 10 days is darating siya kaagad sa atin. Wala po silang pay or bayad sa pag-send nila ng kanilang gift na niredeem natin. So kapag 200 po is 200 din. And then napakadali lang po natin yan marireceive kapag And napakadali lang po natin yan kikitain dito sa application, lalo na kung marunong tayo or
kung marami tayong pwede pag-invitean or kung marami tayong ma-invite dito sa application. And kahit hindi naman kayo mag-invite, basta matyaga kayong kumita ng points or matyaga kayo gumamit ng application, is napakadali lang po natin maabot yung 200 pesos. So malaking tulong na rin po sa atin yun dahil nga data lang yung magagamit natin dito sa application at hindi na natin kailangan maglabas ng pera. Okay, ayun lang po guys yung dito sa video natin, and then abangan nyo na lang yung video natin bukas para meron ako mahanap na legit application na pwede natin mapagkakakitaan ulit. And kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload natin. And para magkita-kita na rin tayo sa next video natin. And then sa shoutout po natin guys is sa next video na lang natin. And kung gusto nyo nga guys ng pa-epic skin giveaway sa Mobile Legends, is punta lang kayo dito sa aking channel for Mobile Legends stream. So kung gusto nyo mapanood kung paano ako maglaro ng Aldous. Hanggang dito na lang guys yung video natin, and kita-kita tayo sa next video natin. Ano yan? Ano yan, pre? Ano? Ano yan, pre? Batang ingay mo. Batang ingay mo. Sino yan? Nakakasira ka sa vlog ko, ah. Nagbabayad na video. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ka, bye-bye. Yeah.